Bayani ito, di ba? Apo. Tingnan nyo naman. Katipunero. Ganito ba natin itrato ang mga bayani? Wala, nababoy eh. Ang panghi oh. Grabe, baboy na baboy itong lugar na. Pinturahan agad si Emilio ang sin. Oo. Kawawa naman si Emilio sin doon. Mukha na siyang banyo. Pero para sa ilang street dwellers dito, ang monumento ni Andres Bonifacio ay napaka-importante para sa kanila dahil dito umiinog ang kanilang buhay at nagsisilbi nilang kanlungan. Dito nagsisimula ang panibagong araw para sa pamilya ni na JJ at Mary Jane. This morning, that the monuments near the City Hall, namely Andres Bonifacio and Emilio Jacinto monuments, stink and are full of human feces. Even the mayor himself was not spared from accidentally stepping on manure. Meron din dito? Eh, napakan ko na nga eh. Oh. Oh. Sino swerte? Yayaman. O, ayan, tae. For the mayor, it is disheartening to see that the city's heritages are being disrespected. We will sanitize the area, literally. Flush it and sanitize it. Kasi mapanghe, mabaho, at maraming etchas.
Papunta na kami ng yung underpass dito sa City Hall o yung tinatawag nilang Lagusnilad Underpass. Hindi ko masyado kabisado itong lugar na to kasi hindi ako pupunta rito. Best na tatanungin natin dito si Howie kasi dati dito siya nag-aral ng senior high school sa Mapua, so everyday niyang dinadaanan to. Una-una, napapansin ko, mas umunti na yung mga tao na nagbebenta kahit dito pa lang sa pababa. Diyan kasi sa kaliwa may mga nagbebenta na ng mga payong dati at sa mga laruan, mga ganun-ganun. Tapos dito, pag pakanan ka na dito, puno ng stalls, kaliwa at kanan dati. Ngayon, mga pwedeng tumakbo agad. Dati kasi parang 2/3 ng daan yung na-occupy nila. Kaya ngayon ang luwang na. Isang rami pang nakatayo sa gilid para bumili. Ngayon, onti na lang. Ano ba mga binebenta nila? Makikita naman na bebenta nila mga accessories, phone accessories at saka mga tempered glass at screen protector. Yung iba nagbebenta rin payong. Dito rin, dati ang ano dito may mga nagbebenta dito sa paglabas mo dito. May parang stall sila na parang sari-sari store na stall. So, masikip rin dito kung dumadaan dati. Ang hirap dumaan rin dito kasi lalo na kung umuulan, natatakpan rin nila itong silungan. At least ngayon mas madaling dumaan sa lugar na to kasi wala na yung mga nagbebenta na stall. Okay, so there you have it. Malaking ang naging difference nun. At least napakita natin kung ano yung pagbabago na nagawa ni Mayor Isko Moreno dito. Hopefully you enjoy this watching this video, yung pagbabago dito sa Maynila. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, subscribe, and comment. At saka kung may isa-suggest kayo na pwedeng puntahan, na pwede nating i-review, mag-suggest na o mag-comment na lang kayo.